Sa mga magta-travel po abroad or international for the first time or kahit na hindi nyo na first time mag-travel at meron kayong connecting flights, ano ba ang gagawin kapag, for example, during layover nyo ay naiwan kayo ng eroplano o di kaya ay hindi kayo nakaabot sa last boarding call? Ano ba ang dapat gawin? And paano na yung mga bagahe nyo? So for this video po, i-share ko po sa inyo yung story po ng client ko. Nag-flight po siya kahapon, June 1, 2024, from Manila to Munich, Germany. Pero meron po siyang dalawang connecting flights. From Manila to Bangkok, Thailand, kung saan meron po siyang 1 hour and 55 minutes na layover sa Bangkok, Thailand. And then yung next flight niya ay from Bangkok, Thailand to Vienna, Austria. Sa Vienna, Austria naman ay meron po siyang 55 minutes na layover. And then from Vienna, Austria to Munich, Germany. So ang nangyari po, doon po sa Vienna, Austria na layover niya ay naiwan po siya ng eroplano. Hindi po siya nakaabot sa boarding time, sa last boarding call ng flight niya. So medyo na-stress po siya nung flight niya na yun. So ngayon, ikukwento ko po sa inyo, first, yung Philippine immigration experience niya. So itong client ko po ay second time traveler to Germany. And then yung purpose po ng travel niya ay to visit her boyfriend na nandito po sa Germany. So sabi niya wala naman daw pong mga hinanap na mga documents except sa passport, visa, and boarding pass. And tinanong lang daw po siya kung saan siya pupunta, sino yung pupuntahan niya sa Germany, ano yung nationality ng boyfriend niya. Yun lang daw po yung mga questions sa kanya. So ngayon, nung dumating po siya sa Bangkok, Thailand na airport, naka-receive ako ng email from Austrian Airlines kasi yun yung airlines niya, Austrian. And then, ang na-receive ko po ay nag-change sila ng gate number sa Bangkok, Thailand. Yung flight niya ay nag-change ng gate number. So, sinend ko yun sa kanya and buti na lang ay nakakonect po siya ng Wi-Fi sa airport. So, nakapag-online siya. So, kasi nung time din na yun na nag-arrive siya sa Bangkok, Thailand na airport ay naguluhan daw po talaga siya kung saan niya ba hahanapin yung gate. And hindi niya pa alam kung ano yung gate niya talaga. Walang nakalagay sa boarding pass. So, nung na-receive niya yung message ko na meron na siyang gate number, na change pala yung gate number. So, yun, nagmadali na siyang hanapin yung gate number na yun. So, sabi ko sa kanya, magtanong-tanong ka dyan para mas mabilis niyang mahanap yung gate number. Kasi nga, sobrang laki daw ng airport talaga. So, ngayon, nung may napagtanungan po siya, sinabihan po siya na kailangan niya pang sumakay ng tren papunta doon sa gate number na yun. Pero yung tren ay nandun lang din naman sa airport. So, medyo malayo talaga. Sa sobrang laki ng airport, ganun. May mga ganung procedure talaga na kailangan nyo pang sumakay ng tren o sumakay ng bus bago kayo makarating sa gate number. Ganun. Kaya naman, yung 1 hour and 55 minutes niya ay saktong-sakto lang talaga na nakarating po siya doon sa gate number niya. Sa totoo lang talaga, yun po yung nakakapagod kapag meron tayong connecting flights. Yung paghanap ng gate number kasi madalas ay sobrang laki po talaga ng mga international airports. Mahaba-habang lakaran po talaga ang mangyayari para lang mahanap yung gate number. Kaya naman kapag magpa-flight po talaga tayo ay mas maganda na yung susuotin po natin na sapatos ay talagang komportable tayo, yung makakalakad tayo ng mabilis. Kasi kapag, for example, yung layover natin ay mga 2 hours pababa lang, kailangan na po natin nun tumakbo para makapunta tayo sa gate number. Kasi nga sa sobrang laki ng airport. And mahirap kapag maiwan tayo ng flight natin, mas matatagalan. And at the same time, hindi natin alam kung, kasi every airlines, iba-iba po talaga. Buti na lang dito sa Austrian Airlines ay nire-rebook nila for free yung flight kapag naiwan ka ng eroplano
or i-assist ka talaga nila na makapag-flight ka ulit or para makarating ka doon sa destination mo. So ngayon, nung pagdating niya po sa Vienna, Austria, since galing po siya sa non-European country or non-EU country, pag-arrive niya po sa Austria ay kailangan niyang dumaan sa passport control or border control. So doon po sa border control ay i-check po yung passport, yung visa, and then sabi niya, tinanong daw po siya kung ano ang gagawin niya sa Germany and kung hanggang kailan siya magstay doon. So yun lang yung mga questions, and then tinatakan na yung passport niya. Ngayon, dahil 55 minutes lang po yung layover niya sa Austria, and sabi niya sobrang dami daw ng tao doon sa border control, mahaba yung pila. Pagdating niya po doon sa gate number niya ay umalis na po yung eroplano. Ngayon, magbubuk na sana ako ng bago niyang ticket, pero naisip ko paano yung bagahe niya. Kasi hindi ko pa na-experience yung maiwan ng flight. Tsaka siya din, first time niya din, so hindi ko din alam talaga ang gagawin. So yun sana yung gagawin namin, mag-book kami ng bagong flight. Pero naisip ko, hala, paano yung bagahe mo? Kaya sabi ko sa kanya, pumunta muna siya sa information desk sa airport. Magtanong siya doon sa staff. So yun yung ginawa niya, nagtanong siya sa staff doon sa information desk. And then, sabi doon, nirebook yung flight niya. So binigyan siya ng bagong boarding pass, ibang flight number na po yung binigay sa kanya, and then, sabi po doon na hindi pa yun siya sure kung makakapag-flight siya sa binigay sa kanya na bagong boarding pass. Kasi yung flight na po na yun ay fully booked na daw yun. So, depende na lang kapag meron daw hindi mag-show up sa flight na yun, makakapasok siya or maisama siya sa flight na yun. So, yun yung masyadong adventure po yung nangyari sa kanya. Pero buti na lang ay naisama siya sa flight na yun. Merong hindi nag-show up. Kasi kapag, kung for example daw na, na hindi siya maisama sa flight na yun, i-refund daw nila yung ticket niya, and then sinuggest sa kanya na mag-train siya from Vienna, Austria to Munich, Germany. Yun yung suggestion nila kapag hindi siya naisama sa bagong flight na yun. So, buti na lang at naisama po siya sa flight na yun. And ang sabi po pala nila about sa baggage ay nandoon din daw sa Vienna, Austria yung baggage nila. So, nung meron na siyang bagong flight and nakapasok na siya sa flight na yun, sila na din yung nag-transfer ng bagahe niya sa bagong flight niya. So, ngayon nakarating po siya sa Munich, Germany, and nakuha niya po yung bagahe niya doon. And hindi na daw po siya dumaan sa immigration sa Germany since natatakan naman na yung passport niya doon sa Austria nung nag-arrive siya doon. Sa mga nagtatanong po kung kailangan ba dumaan ulit sa immigration every connecting flight or every layover. Depende po ito kung, for example, makuha niyo na po yung mga boarding passes niyo sa first check-in sa origin or sa country kung saan po kayo nanggagaling, sa first check-in nyo, nakuha nyo na lahat ng boarding passes para sa mga connecting flights nyo. Meaning, kapag kumpleto na yung mga boarding passes nyo, ay hindi nyo na po kailangan pang mag-check-in ulit or hindi nyo na po kailangan pang dumaan sa immigration every connecting flight. Meaning, diretso na po kayo talaga sa gate number kapag meron na po kayong mga boarding passes. So, kapag for example, during sa first check-in nyo sa origin country or kung saan kayo nanggagaling, hindi nila binigay yung mga boarding passes nyo every connecting flight kapag wala kayong hawak na boarding pass. Meaning, kailangan nyo pa pong mag-check-in ulit pagdating doon sa layover nyo or sa connecting flight nyo. Mag-check-in and dadaan sa immigration. Yun po talaga yung procedure kapag kailangan yung mag-check-in ulit. And of course, kapag ganon, kapag wala pa kayong boarding pass, ay kailangan nyo pong kunin yung bagahe po doon kung saan man po yung connecting flight nyo and mag-check-in ulit. Pero kapag meron na po kayong hawak na boarding pass, hindi na po kailangan. Diretso na po kayo sa boarding gate.
Kaya naman kapag magfa-flight po tayo, kapag mag-check-in po tayo, kung hindi po kayo sigurado sa procedure para sa connecting flight nyo, magtanong po talaga kayo sa airline staff during na nag-check-in kayo para mag-guide po nila kayo. Huwag po talaga kayong mahiyang magtanong kung hindi po kayo sure sa mga procedure sa airport. Actually, meron po akong video para po sa airport guide sa mga first time na magta-travel. Paano ba yung procedure sa airport? Meron din po akong video about sa connecting flight or layover sa ibang bansa, kung paano din ba ang procedure. Panoorin nyo po yun para meron po kayong guide. Ayun po, kung ma-experience nyo po yung na-experience po ng client ko na naiwan po siya sa flight niya or napag-iwanan po siya ng eroplano during connecting flight, ang first niyo po talagang gagawin ay hanapin po yung information desk sa airport po na. Kung hindi niyo po alam kung saan yung information desk, ay magtanong po kayo sa mga airport staff para maituro po nila sa inyo kung saan po yung information desk. And doon po kayo magtanong, sabihin niyo po na naiwan po kayo ng flight niyo, and sila na po ang mag-assist sa inyo kung ano ba yung ibibigay nila or kung ano ba yung mga option na dapat gawin para makarating po kayo sa destination. And isang tip ko din po sa inyo, kapag magbubook po kayo ng ticket, make sure na ilalagay nyo po yung mga contact information nyo, yung valid na email address, yung phone number nyo, para kapag, for example, meron pong mga update ang airlines sa flight natin, ay makaka-receive po tayo ng information or update na galing sa kanila. So, for example na lang doon sa nangyari po sa client ko na naka-receive po ako ng update na nag-change sila ng gate number. So, na-send ko ito sa client ko. So, at least, di ba parang mas napadali yung paghahanap niya ng gate number kasi nga meron silang update sa email. And also, nagtitext din po sila. Nagsisend din po sila ng message kapag meron pong changes sa flight nyo. So, mas okay talaga na mailagay nyo po yung contact information nyo kapag mag-book po kayo ng ticket. Sana po ay makatulong po itong video. And kung meron po kayong mga questions, i-comment nyo lang po. And syempre, wag nyo pong kalimutang mag-subscribe. I-share nyo po itong video kung sa tingin nyo po ay makakatulong din po ito sa mga kababayan natin. Thank you po for watching. Bye-bye!